naman po tayo ng mangga. Hugasan na po natin ang mangga. Balatan na natin ang mangga. Tayo ng dahon ng saging. Saka po natin hugasan. Napalat na po tayo ng mangga. Sa akin yan. Yeah, no. Ayan guys, maniba na siya. Iwain na po natin. Sarap ng hangin. Wow. Mahangin sa labas. Mahangin dito sa Baguio. Pasensya. Bagin ang dry. Damot nyo, ayaw nyo magbigay. Ang sarap. Kain po. Kain na tayo guys. Ilang kain? Makilom mo, di bumas kung natin ito namin. Mga na ka lang. Bayawan. Ubutin daw lahat ito ni Jen. Basta gaginaw nga may sani ka pa. Okay, Jen. Yan na. Ganyan ka. Alwadam sumabog yung kamerada. Gumatanga man. So, hindi naman ang hang. Walang din ako. Ang kalanyat ang mangga, nalumot yan. Kaya mo mga alam, may katuyon. Sarap. Kain tayo. Ang dami. Madurmi ka na? Buti kami isok-isok. Kulang ba ito? Mamaya punta tayo daw. Kabalang dada doon. Yung dadaw sila. Sulinat ko na siguro pasok-isok. Maasin daw. Hindi ko nyo. Matamis na mga. Matamis yung mangga, hinog na ka mo. Oo. Galing sa puno ng bayabas yun. Tama, para hindi yaman. Galing sa pero. Wala. Sige kuya, tama, pag ayaw mo, ako na lang kakain. Bahala ka.
wala kang minita doon sa bahay. Namin natin merienda dito. Mangga. Ang sarap. Wala na kita ninaw. Matira matibay. Ang tatong. Sarap Andre, mangga. Lapang. Sabi mo, kain po tayo mangga. Ito ma. Udon kami. Masarap. Kurang na sila. Tigas mo ako ng tulad mo yan. Panes? Opo. Yolo daw. May nakikikain. Sobra guys, ang sarap-sarap. Tamis siya. Ng mukbang mangga. Kunting kembot na lang, mauubos na. Kayang-kaya natin yan.
Andyan pa, si EJ. Na. Takpan mo. Takpan mo. Ngayon guys, hindi mabinta yung suka. Puro bagoong. Namakiling ko na yung camera. Ito oh. Guys, konting kembot na lang mauubos na namin. Wait. Bread dun lang. Jaydan. Libre lang. Wala nang bayad. Wala nang 5 piso, 5 piso, 5 piso na lang. Libre na lang, libre na lang. Try natin ang suka. Ah. Guys, konting kembot na lang may ubus na namin. Pero busog na busog na busog na po kami. Nakakabusog Ang dami po nun. siya. Tuloy pa rin ang kain. Walang gustong magkikain sa amin. My God naman, paano mauubos to? Kaya nga. Sarap. Nagpo. Ay! Ay, Lilia! Lilia! Ay! Lilia! Ang dilit ng amoy ito. Inamoy ko ang dilit. Ano kay Jay? Ayan guys, malapit nang maubos ang aming mangga. Ngayon guys, wala talagang may gustong tumulong sa amin. Busog na kami sa mangga. Busog na, busog na, busog na, busog na kami sa mangga. Ano, ayaw mo na? Ayaw mo nang tigilan?
guys, kunti na lang. Medyo kaya pa. Kunti na lang, ubus na. Ang ating mukbang mangga. Yung isa namin kasama sumuko na. Busog na siya. Kaya nga. Kami na lang ang natitirang matibay. Matirang matibay. Wala magpubos lang. Ayan guys, last na to. Ayun guys, ubos na. Ubus na po. Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Bye!